Hello, yon na honest movie review para sa Oras de Peligro. Katatapos ko lang pong panoorin yung movie dito sa May Fisher Mall, ah uh, 3 o'clock showing. Tatlo lang po kaming nanood. Sabi naman nung babae doon, eh talagang konti na lang nanonood ngayon sa mga sinihan kasi masyado daw mahal ang tiket. Okay? Ah uh, ako po nagpost ako kanina yung sa loob nung uh, cinema house, uh, halos walang tao. Ah uh, ako po ginagawa ko lang yun kasi gusto ko lang i-challenge yung pong mga kakampings at yung mga iba nating kababayan I sincerely want all of the movies to succeed gusto ko po lahat ay may manood at lahat ay kumita okay? ah uh, kasi po nangyayari minsan meron tayong mga kababayan ginawa na nga yung movie sa kanila o, oh, hindi pa rin sila lumalabas puro tokis lang, puro yabang lang Diba? Puro keyboard warrior lang Pero pag yung actual na nabibili na ng ticket Pupunta sa niyan yan, hindi na po ginagawa So ako, sincerely I sincerely want uh, all of the movies to succeed Including itong Oras de Peligro uh, So movie review Okay, so, so, so pag ako po ay nag-review uh, nag ng mga ganitong klaseng pelikula, ang una ko pong tinitingnan ay yung motibasyon. Ano ba ang motibasyon? Uh, for example, yung mga pelikula ni Daryl Yap para maipakita yung side ng mga Marcos, para ma-humanize yung kanilang pamilya. Yung kay uh, Direk Vince Taniada, medyo merong konting left leftist ideologies dun sa katips tapos dun sa ako, si Ninoy is uh, trying to uh, prove na itong si Ninoy ay isang bayani so dito po sa Oras de Peligro ang sinabi po nila nung pinopromote nila yung pelikula they want daw na ipakita yung katotohanan okay um, sa akin kasi, uh, itong movie uh, this is about a fictional family at yung mga nangyari sa kanilang aberya uh, na na during that nakasabay nung 4-day people power revolution so ang nangyayari uh, they are showing yung mga nangyayari sa pamilya kala cherry pie habang nagpapakita ng mga uh, mga galing sa documentary galing sa mga news reports na mga tunay namang nangyayari nung panahon na yon. In fairness sa, sa mga pelikula ni Daryl Yap at sa mga pelikula at dito kay Joel Lamangan, pareho lang naman yung mga pinagkukunan nila. <laughs> di ba? Diba? Yung mga news reports nun, yun din naman yung ginagamit nila para sa mga movie. So, sa akin lang, doon lang yung medyo merong disconnect. Kasi if you want to show the truth, pero yung uh, yung only showing yung mga galing sa documentary, galing sa news reports at yung main story ay fictional, di ba? Paano mo masasabi na yung yun yung katotohanan? Maaring ito ay inspired by mga pangyayari noon, pero doon yung disconnect eh kasi fictional yung family eh. yung yung nangyari kay na Cherry Pie eh. Uh, it, it, was made to dramatize yung mga pangyayari nung panahon na yon kung kung gusto mong ipakita yung mga documentary na yon sa YouTube na lang punta ka na lang nandoon naman din dun, nandun din naman lahat yon so do, doon ako pala doon pa lang medyo ano doon pa lang medyo uh, meron ng disconnect akong nakikita at ang Pinaka na problem ko bago natin himayin yung nasa loob ng movie um, ay uh, it's not uh, ano eh, it's not uh, appealing enough it is not uh yung yung, buong, yung movie ay uh, kasi maayos naman yung pagkakagawa it's a story about a family na kinawawa ng mga pulis nung panahon na yon but it might not be compelling enough para ma to get the people to watch. Okay? Uh, kasi kahit nga sarili nyong kakampi na, kahit mga pinks na, mga yellow na, eh baka hindi pa rin panoorin, di ba? What more yung mga tao na gusto nyong kumbinsin? So, yun nga, yung, yung story na ginamit nila, yung fictional family, yung kala pie, uh, it might not be compelling enough to get people to watch. Kung meron man tayong natutunan dito sa buong cycle na to, ako si Ninoy, Oras de Peligro, hindi enough eh. Hindi enough na sasabihin mo lang na sa amin yung totoo. Hindi enough na para sa kakamping to. Hindi enough yon para to get the people to. Kailangan yung movie mismo, yung uh, yung uh, plot mismo, uh, merong something compelling. Okay? In fairness dun sa Made in Malacanang, tsaka dun sa MOM, kaya they are offering something different eh kasi uh, ngayon lang natin narinig yung side nung mga Marcos kaya medyo curious yung mga tao. Dito sa Oras de Peligro, lahat ng mga pinakita nila, ah uh, narinig na natin eh, nakita na natin eh. So, yun nga, eh, there might there might not be enough compelling reason for a normal kakamping o a normal na Pilipino na kahit na sumusuporta ka sa mga Aquino, ah uh, there might not be compelling reason for them na gumastos ng 350 para manood sa sinehan. So, yun. Yun yung aking pinaka main na na reaction o aking main na problema dito sa sa mga movie na nilabas na yan. So, punta na tayo dun sa actual na movie. So, spoiler alert po ah, kasi pag-uusapan na natin yung storya. So, umikot yung storya ah, dahil ah, pinatay yung asawa ni Cherry Pie at uh, ang pumatay sa kanya ay mga lokolokong pulis mga metrocom nung panahon na yun ganun yung tawag okay? si Cherry Pie nung simula ayaw niyang sumali sa mga rally sabi niya wag na tayo makialam dyan hindi niya na dapat nakikigulo sa gobyerno o, oh, pero in the end uh, yung kanyang uh, arc uh, redemption arc after mangyari lahat ng yan ay sumama siya papunta sa EDSA sumugod sa Malacanang so ibig sabihin mas nakitaan niya na importante na na uh, maki kum makialam sa mga sa mga problema na kinakaharap ng bansa okay so parang ang buong tema ng movie is about miracles Si Mala. so ayun um, si Cherry Pie uh, okay din naman yung kanyang acting niya magaling naman na artist na artista itong si Cherry Pie yung mga iyak-iyak niya uh, uh, okay naman Uh, yung mga cast members, maraming mga bago din, okay din naman yung performance nila. Yung mga anak ni Cherry Pie, tapos si Gerard Santos, okay din yung yung naging performance. So, yung yung maski yung mga ano, yung mga uh, ginamit na sa set and sa ano maayos naman. Maayos naman yung yung period piece sa pagkagawa ng movie. Okay? Um ito lang ang, ang the thing is, the thing is ang kailangan din namang maintindihan ng mga pro Marcos ngayon na nung panahon na yon ay deeply divided yung bansa. Uh, kahit marami noon na mga loyalista sa mga Marcos, eh, ha halos kasing dami din noon yung mga ayaw na kay Marcos. Diba iba yung panonoon eh, iba yung mga rason, rason uh, nila eh, yung iba ayo kasi 20 years na si Marcos, yung iba dahil uh, abusado yung mga pulis, yung iba dahil wala tayong masyadong kalayaan, ganun. So yung iba dahil hirap yung buhay. So maraming rason. Pero the thing is, itong movie na to, in fairness to the movie, it shows yung uh, mga side ng mga anong mga Pilipino noon na ayaw na sa mga Marcos. Yun yung yun yung kailangan tanggapin din naman ng mga pro-Marcos, na nung panahon na yon talagang merong, merong, uh, tawag nga nila, merong mga loyalists, merong mga reformists. O, reformists yung mga ayaw na kay Marcos at gusto na ng pagbabago sa gobyerno. So yun yung pinakita niya, napakita naman niya ng maayos yung side ng mga reformists. Uh, ito lang, yun, yun lang, pagdating nga lang sa Metrocom, syempre medyo may bias talaga. Kasi pagdating doon sa mga pulis, kapag salbahi yung pulis, pro-Marcos yung police. Kapag uh, mabait yung polis, uh, pro-Cory yung police o yung boss nila na police o yung sundalo. So, parang ganun yung pinapakita. Uh, para kinukwento din nun yung uh, pagkahati ng mga sundalo at mga militar kasi nung bumaliktad na si Enrile at si Ramos. So, yun. Um, yun naman yun namang pagdating sa mga aktivista, meron ding paunti-unti na pinapasok doon. Talagang hindi pa rin talaga mawawala. Meron pa ring mga subversibong libro, mga konti about NPA, konti about uh, kapitalista, konti about welga, konti about uh, so meron pa ring faktor na ganun. Meron pa ring konti. Pero hindi naman hindi naman madami. Na, naipasok pa rin kahit papaano doon sa pelikula na isama pa rin yung mga ganun And, alam niya naman ako pagdating sa mga ganun doon ako uh, tutol so ay uh, kumaga nakaka nakakasira siya doon sa uh, doon sa pinaglalaban ng mga oposisyon kapag nahahaluan na ng mga uh, leftist ideologies. Eh, lalo ngayon na alam niyo naman yung nangyayari ngayon, yung debating nangyayari ngayon pagdating dyan So it, it, it would have served the movie better kung hindi na sinamahan ng mga ganon ng mga factor na ganon So ayun, so basically uh, pinatay yung asawa ni Cherry Pie tapos nung, nung mga Metrocom tapos nung na, nakikita na nila na mayroong foul play Uh, inaabuso na sila nung ano, ina, kumaga hinaharas na sila nung mga metrocom na masasama. So, yung anak nga, tapos yung, uh, yung uh, maski yung wake nung asawa, ginugulo nung mga, ang, ang, medyo, ang medyo nalabuan lang talaga ako nung dulo, na umabot sa punto na No no yung mga metrokom na masama nung pumunta na doon sa wake ng asawa ginulpi na lang ng taong bayan tapos yung pumatay doon sa asawa niya ay uh, binaril naman ng anak niya So ganun tapos yung movie eh. parang uh, ganun yung solusyon nila pinatay nila yung mga masasamang ano pinatay nila yung mga masasamang metrocom That's after noon dumiretso na sila sa People Power Parang walang nangyari So so yun ba ang yun ba ang ina ng pelikula na gumanti ng ganun? <laughs> parang parang medyo doon ako medyo ano eh medyo na medyo parang teka lahat. Parang ganun yung ending. Ganun yung napili nilang ending. Ah uh, yung pumatay doon sa asawa ni Cherry Pie, binaril nung anak ni Cherry Pie. So yun ba ang mensahe na parang parang gina, sinasabi nitong movie? O tapos after noon, parang walang nangyari, punta na sila sa People Power. Pun sa Malacañang sa People Power Revolution. So doon yung yun yung part ng pelikula na medyo medyo parang they could have given a better ending doon sa storya ng pamilya. 'Di ba? Na yung anak eh naging mamamatay tao eh. <laughs> kasi kasi kahit sabihin mo ng revenge yun, eh naging mamamatay tao pa rin sa dulo yung anak ni Cherry Pie. So hindi din hindi din happy ending eh. <laughs> so So, iyon. So, tapos aside, uh, aside from that, uh, yun lang naman yung basic premise ng storya ah, na yung yung abusadong mga mga pulis. madaming nangyari in between like yung anak niya na pagkamalan na na labor leader, kinulong, napakawalan. Tapos andaming mga salita na ano eh. Uh, yung mga salita nilang ginagamit throughout the movie is parang masyadong mabulaklak masyado hindi masyadong parang totoong conversation oh so, yon basically yun lang naman wala wala naman masyadong nangyari doon sa movie yon si Cherry Pie namatay yung asawa yung anak na lalaki uh, nakulong napagka ng labor leader nakawala yung anak na babae muntik ng ma kasi mangungutang ng pera uh, tapos aside from that yung tatay naman ng asawa ni Cherry Pie is a uh, leader sa kooperatiba sa probinsya tapos umuwi ng Maynila o tapos aside from that tapos si meron yung boss si Cherry Pie na mayaman naman showing naman yung mga mayayaman na uh, sumasama sila doon sa rally o, tapos aside from that ayun tas nung hinaharas sila ng Metrocom tapos sa dulo pinatay nila yung Metrocom. Parang ganon yung pinaka-flow ng movie. So, so parang simple siya, ganon. mais uh, maayos naman yung pagkakagawa. Kaso yun nga nga eh, hindi siya compelling enough eh. Parang to make, to make people want to watch the movie. Ang pinaka-punto ko siguro, baka hindi baka hindi dapat puro sa movie ang pagtuunan ng pansin 'di ba kung gusto niyong ilabas yung katotohanan coming from your side eh baka focus on other medium baka, dapat mag, mas mag-focus sa YouTube sa TikTok sa Facebook 'di ba 'yung ginagawa ni Mighty Magulang ganun itong itong ganitong klase ng movies uh, hindi siya makakatulong kung konti lang yung manonood And uh, kung ipapakita nyo, ay yung mga bagay na alam na din naman nung mga tao sa kampo nyo, baka hindi siya gano'n makaka... maka maging effective din dun sa gustong mangyari nung pelikula. Ayan, yun lang. So, thank you very much po. See you po sa next video po natin mamayang gabi. Honest review sa Martyr or Murderer. Okay? So, doon sa movie na yon meron din akong mga kritisismo doon sa pelikula. Meron din akong mga hindi nagustuhan eh. So, abangan nyo yan mamayang gabi. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye bye.